Alam na dun eh. Asa pa susi nito din? Yung taga din. Ayun mga kapatid, papasok tayo sa bukid. Ito yung dadaanan natin. Umuulan mga kapatid. Ito yung daanan. Dito na kami mga kapatid. Ayan po yung cameraman natin. Bali po. Nakita niyo po yung mga naka-uniform. Yan po yung mga masisipag na kasama namin. So, ikot-ikot po tayo. Ayan po. Ayan. Ito po yung kambingan. Mga kambing natin. Ayan. Uy. Hello. So, sekarang kami ke kebun. Inilah kebun at 10 miles. Good morning po. Ate Susan. Good morning, Gani. Ayan si LG May. Thank you, Pastor. We love you. Gini. Saka si Maypeng. Salamat kayo sa pribilehiyo na naglinis din sa farm. At kapamahala dito sa compound. Si Kuya Jose. Wow. Ang galing. Salamat po sa break. Dito po kami sa farm po, Pastor. Thank you, Pastor. Yan. Kids, day na. Ate. Ay, sakay. Second Tamayo. Already do it there in Upper State. Tamayong and now here in Sarawak. Sarawak, Malaysia. Extension of Glory Mountain. Good morning Ate Winnie. Good morning. Ito, patuloy pa rin sa paggagawa ko. Maraming langgam kasi. Thank you for the privilege. Thank you, Pastor. Thank you for the privilege. We love you, Pastor. Linis po tayo mga kapatid. Para sa pagandahin po natin tong farm dito sa Malaysia. Extension po ng New Jerusalem. Bahay namin. Ito Tuloy ang po bahay kami. namin. Happy birthday, Pastor. Mabuhay. We love you, Pastor. Kain po tayo ng saging. Hi! May nagbabako. Nililinis pa po ang ibang bahagi. Yan. Anak po ng mayor. Asa ba susi nito din? Yung taga din. Ito, dito sa amin, sa Kuching, Sarawak, Malaysia. Marami ito, mga pako, libre lang. Sa ACQ farm, matatagpuan ng mga labong. Yung mga suso, mayroon po dito. At saka iba't ibang mga prutas na makukuha
yung maliliit na mga langka na tinatawag na champadak, marami po dito. Yan, madalpat kami mamaya. Kenso po kami mga kapatid. Thank you for the good t-shirt and for the support. Ayan po. For the nice garden of the Our last break today, so we can thank you for the privilege and for the compassion, love, and that you given to us today. Okay. Po, ang daming pagkain. Dito, Muslim, isa di bagay. Ito na. Para bigiteng. Pinakamahabang Google Pipe sa buong mundo. Ayan po, mahaba po niyan. Gando po yan. Lempo sa Cebu. Talap! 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 Ito ang buhay! Unlimited. Ayan, may extension po dito. Ayan, malaking pinggan. Okay. Thank you, Pastor. This is our PBT, Budo Fight. So enjoy. This one chicken, 1 kilo, 10 ringgit. Oh. Sarap po. Wala yan, pastor Roy dyan. Thank you, Pastor. We are here in a ACQ farm, and here we do our job, and we have panggang baboy, larong, and then whatever the chicken, the mother, and we also have budo fight, and they're still eating now, and they're still eating now. Many more is done, no? But thank you, Pastor, for this break, this Mr. Father lah. I don't know how to say, but Mr. Father, thank you, Pastor, from the bottom of my heart. Po. Ayan, after po naman ng tao. Ayun. Manok naman, budal fight. Timothy, can you please there? You go there.